Meron naman. Kakalagay ko lang muna. Nakalagay mo lang. Ayun. Bet ko kayo lahat. Uy, Oy. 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 5 fingers, Baigit. Ang mga idol niya. Ayun o. Grabe. Yun. Coach, tara na. Kuya Salto. Ayan, kadingwit. Hey, thank you. May sasama tayo sa ano pang... ihon natin. Ayan. Ayan. Shoutout mo si Miss mo dali. Shoutout. Shout out sa kuman alimat masubas. Hindi may kailangan ba? Napakaganda yung pat. Asan yung huli mo? Nananawa ka. Parang puno na ata. Grabe. Ala! Parang kakadaan mo lang ah. Dagaan talaga dami. Grabe oh, di kasi yung kalabas oh. Kasi sobrang laki. Lapit. Solid na solid yung mga tayo. Grabe, ang dami yan mga tayo. Nalaki. Yun oh! Yun oh, good morning mga tayo. Lah, yari na. Ito na. Ang inaasahan ng grupo mga tayo. Yan. Si Katsima kasama natin. Fishing spot natin sa Bagong Bayan. No? Katagig. Si Katsoy, Michael, andyan. Si Kabiwas, Kabingwit. Lahat ng kaka, andito na mga toy. Ito Lervin, nandyan. Oh. Yun, tapos si mga taga mga taga Bato, tsaka Pulanggi, Albay. Masbati. Andito, mga kabayan natin. Yan. Good morning sa inyo mga toy. Yan, maganda rito mga toy. Harvest to, sigurado mga toy. Promise sa inyo. So, dito na kayo mga toy, sa Bagong Bayan, Tagig. Yan, mga kasama natin yan dito. Yuy, lupit yan. Si mga Manoy, si Manay. Wala man si Manay. Ginagawa ni Ronnie. Yun, parang nagsabay lang tayo dumating ha. May uling na. Ano yan, saan ka na mamalingki? Kompleto na to. Saan ka na mamalingki ka, Chay? Yan, good morning ka, Chay. At may dala tayong mga Chay, pandesal. No, may pandesal. Tapos ito, may antay tayo. Aba? Anti-cholesterol, pinya. Alam na this, mga Chay, ha? At tayo isi-stop na rin. Thank you. At subaybayan nyo mga tayo yung namin harvest dito. Yun, mega pala shoutout sa lahat ng silent viewers, no? Thank you mga toy. Gagawa kami ng tulda dito. May sili. Yo, may sili. Ito na to. Ba't may sili? Alam na yung sausawan yun ah. Oo nga. Alam na ano yan, parang kape yan ah. Ha? Parang kape susunod yan. Yan, ganda rito mga toy. Promise sa inyo mga toy, promise. Mga toy, umpisa na to. Si Katay Michael, oh, nakadali na. Oh, yan oh, 3.2. 3.2. Yan, good size yan mga toy, oh. Yan, umpisa na yan mga toy. Mag-stop na tayo. Yee! Oh, umpisa na tayo mga toy. Babato na tayo at nakahuli na si Katay Michael, no. Yan, umpisa na yan mga toy. At siyempre, pasalamat tayo sa waway-waway natin Kuya Ronnie yan. Thank you kasi Ronnie sa sombrero. Uy. Ayun na. Siyempre, sabi nila kung saan ka nakahuli, doon ka uli makakadali. Oh? Siyempre, kailangan yun. Kung saan mo unang ginato. Huwag mo munang, kinagat na agad. Oh, huli ka agad. Kakatapon lang mga katoy. Grabe na to mga boys. Hoy. Thank you. Good size na to. Ay, hello. Hello, good morning no. Pwede na ito mga katoy no. Unang tapon pa lang. Huli. Sige lang shoutout kay Katay Eric Rodriguez. Yan. Yan, ibigay natin sa mga Hindi ka subscriber. Yan naman. Abak mo ka, Choy. Kalpatan na ako ah. 3 taon na nakakabito dito eh. Grabe, malaki nang nahuli mo kasi nawala na. Oh, yan na kasi kakadina sa gilid na. Dala-dalawa. Dala-dalawa. Ay. Ay, talaga. Talagang Kuya Saldo, bakit di ka pumunta? Pwede pa, alas 9 pa lang kuya. Kabingwit, saka kaduwas mga rin. Yung mga sa atin no, mga channel na panoorin nyo kang mag-i-enjoy dito mga rin. Ang ganun. Sana.
Uy, huli ko yan. Ba't napunta sa'yo? Akin yan eh. Akin yan oh. Seryoso mo. Yung mga tayo, dali na naman. Uy. Oh, shoutout mo si Miss mo dali. Shoutout. Shout out sa Kamal Alimat Bas. Yari ka na naman sa akin. Ikaw highlight ko na naman kita. Yan mga big love shout nga pa sa mga Laguna anglers, no? Sa mga Landayan anglers kay ano. Johnny Nanji. Kuya, dito kayo kuya. Maganda dito kuya. Si ano. Kuya Jun, yun. Si Kuya Rami Jun vlog yun. Oh, grabe kuya dito. Allah! Uy, huli na naman oh. Uy! Uy! Mabit. Uy, ganda. Ganda, ayusin mo ganda. Sorry, Aldi. Kasi ayan na, thank you daw, thank you. Uy, yun naman. Grabe sa mga kapitbahay natin yan. Wala na akong bulati ha. Last bulati nyo na yan. Para ang taba nyo eh. Ano to? Ay, may huli na kasi. Katoy, may huli na pala to. Nasa gilid. Nasa gilid. Grabe lalaki oh. Yan natin oh, yun oh. 4 finger up. 3.9. 3.9 no? Puta round of 4 finger pa rin. Kaya mas maganda talaga mga ito yung dalawang pamiwan. Oh, grabe, laki. Jurassic. Lapla. Wala na talaga masabi. Ang ganun. Sana. Uy, huli ko yan. Ba't napunta sa'yo? Akin yan eh. Akin yan oh. Uy, panalok. Kurado, malaki to. Break nyo, break kayo. Break ko kayo lahat. Uy! 5 fingers, mahigit 5.2. 5.9. 5.2 lang yan. 5.2. Yan mati, malaki. Ground Uy! of talaga eh. Diyos ko, thank you Lord. Break ko kayo. May pakihaw na. Uy! Sabi ko na nga ba, galing kong panalok ko eh. Talaga. Tama na yung mga 4 finger na. Uy! Thank you Lord. Interesado yung iba ano? Oo, ay maliit yan. 5.1. Mahirapan na tayo maglinis yan. Maliit, dito ka na maliit. Ang grabe, ang laki. Shoot. Yan naman eh. Sige, hilugod ko. Ay, hindi. Ay, blocker ko. Yung sa'yo pala yun. Ha? Sa'yo. Wala eh. Kahit na mga toy. Dinulubog yung kay Coroni, sakit na siya bumiwas. Lubog na lubog. Huli na naman. Ay, 3 fingers. Huwag yan. Maliit yun, nakawala. Maliit yan. Oh, Ay, hindi ka biwas oh. Diyos ko, salok ba? Ay, kaya. Walang taba ah. Meron pa rin. Kasama. Sama ng ugali mo. Meron pa rin taba. Kala ko akin, hindi ko yung huli pala. Yun ang malaki oh. Uy, grabe. Yun, grabe Mati, grabe. Panoorin nyo Mati yung ano, yung video ni Kabingwit dito sa Bagumbayan Camping Spot no. Mag-i-enjoy kayo, tsaka si Kadiwas yan. Yan Mati oh, binabidyo natin, laki ulit oh. Oh, grabe. Ang mga idol. Yun oh, grabe. Yun, Coach tara na. Kuya Salto. Aba. Ano yun? Naku po. Napakasarap dito. Ha? Wiwas. Kukunin mo yan? Si Katoy Giro no, nandyan lang si Katoy Giro ng Katoy oh, dyan oh. Yung street na yan. Street na yan. Ano yung street yan? Street ng ibok-ibok. Ang grabe. Kasi Michael ano yan? Ay! Nakalaki nun. Pagka nakawala Katoy, malas malaki. Ayun pala mo na mga Katoy no. At tayo'y magsiseryoso. Hindi pa tayo magsiseryoso. Pero grabe, harvest natin mga tayo, no? Grabe. Ay, thank you Lord sa busy spot no, mga tayo. Yan, may kilab shoutout sa lahat ng ano natin dito, mga kasama natin sa UC, no. Andito lahat. Si Katoy Ronnie, yan, si Katoy Ben. Tapos si, ano, grabe, laki, laki na to. Yan, si Kabiwas, Kabingwit. Lumalaki na. Kasi Mac, kasi ano, Marjun, kasi Michael, nandito sila lahat. Yan, may ganigalag sa lahat ng ano, anglers dito. Marami tayong nakita kayo ng mga ano, solid supporters natin dito. Update ko kayo Mateo sa huli natin mamaya. At napaka ano na,
Napakalupit. Napakalupit. Grabe, Diyos ko. Yan ang spot na pinakamalupit. Talaga grabe. Yan. Wala ka bang shoutout kasi ngayon? Gusto mo malupit? Ito, malupit Oh, sige ka. Uy, meron naman. Takalagay ko lang naman. Nakalagay mo lang. Oo, ayun. Uy, nilalakad na. Baka palakarin kasi Marjon. Pakummutin mo. So yan mga tayo, no? Thank you so much. Mamaya po sa update natin. Thank you mga tayo. Diyan lang po muna kayo mga tayo, no? A few moments later. Huli laki sumabit pa. Yun, grabe. Yun, ito mga tayo huli ni kasi kasi uy, grabe. Ang lalaki. Ito mga tayo yung huli ko. Yan, solid na solid yung mga tayo. Grabe, ang dami yan mga tayo, lalaki. Kasi Michael, tsaka si Mac. Ay, mayroon pa. Grabe na yan. Alaka. May may pangayuda na naman. Si Master John, no? Taga dito rin, boss, no? Bagong bayan, yan. Bagong bayan anglers. Grabe, oh. Laki. Yan ang dito mga tayo. Yan, fishing spot natin dito, no? Oh, yan mga tayo. Grabe, lupit. Talaga, ang fishing spot natin. Mga batang anglers, dito na rin, no? Dito na mga tayo. Mga magbabanding-banding sa mga tutropa. Yan, dito na kayo. Sa fishing spot sa Taguig, Bagong Bayan. Yan si tatay, andun pa rin tatay. Mga taga yan si Katay Marjon. Sobrang nag-enjoy, grabe. Ay si Katay, lupitan. Dakula ba ganyan, oy? Parang kasi sa lalagyan, diretso sa ewan. sa ewan. Hindi nga. Ayan, Kabingwit. Hey, thank you. May sasama tayo sa pang Ihaw na natin. Ayan. Thank you, Kabingwit. Ayan mga to, indadagdagan yung panghiyaw natin. Pla ulit. Uy, alaka. Nagwawala. Thank you, Kabingwit. Yan, dalawa na, oh. Ay, kain na po tayo. Yan, sarap niyan mga tayo. Wala akong huli, Thank you, Lord. Kachoy Jonathan. Yan. Kachoy Kalay mga tayo. Pa-support din sa kanyang channel, no? Hindi kami Wala pa tayong video ngayon. Parang kakadaan mo lang, Kagaan talaga dami. Grabe, di kasi yung kalabas, kasi sobrang laki. Laki na eh. Ang lalaki kasi, Ayan, oy, sige na. Doon mo Kain na doon. Kain ka na. Lamig. Oo. Yan, grabe, lalaki mga tayo, Ang dami pala to, no? Ang lupit talaga ni Kajoy Jonathan, ay. Yan na naman, si Kabiwas. Walang pagbabago talaga, Mga ganito mga laki Ganda, yan, Yan, okay na yan ganyan, Kajoy, no? Sus, ito masarap, Taba Ganda, tataba, Si Kalayo. Ayan, Yan, guys, tapon mo na, guys. Yan, guys. Tadi na guys, inabot na sa mga pato guys. Sa mga pato, guys, nag-arbisa na, guys. Kasi yun, kakatapon mo lang nun, Uy. Grabe. Natin, kumusta? Hindi ka magkakantamayaw. Hindi ka magkantaugaga sa kabibiwas. Ayan. Sana nag-enjoy si Kabiwas. Yun. Nice spot. Sa spot, grabe. Yun. The best. Ayan, si Kitimak. Uy! Shoutout. Si Katiy Michael. Ano ka si Michael? Ayos ba? Napakaganda. Asan yung huli mo? Nananawa ka. Parang puno na ata. Lalong dumami, Kachoy. Alaka! Ay, Diyos ko. Pinili. Pinili. Grabe. Saglit lang yan mga Kachoy. Mga 1 oras siguro ko namiwas. Tapos yung dalawang natin inihaw na. So yun. Maraming salamat. Ito yung kabiwas sa'yo. Grabe na itong biling-bili din. Ay, kabiwas. Nakakatuwa itong video nito yung mga tayo. Panoorin nyo mga tayo. Napakalupit tayo ng grabe. Katsuyurunin na naman. Pulahan baga ni. Buray nila niya kada kaluway. Si Katsibi, no? Laki. Grabe ang taba, no? Oo. Ang taba, Kasi ba sa camera hindi? Hindi, ito. Ayun na. Nagtampo. Nagpas kalahati lang. Yan, ang laki.
Yan, thank you last lahat ng mga nakaka-banding fishing natin dito, no? Ano masasabi mo sa fishing spot natin? Maliit na Napakaraming tilapia, isda. kaya Pakay rito. Gusto mo ganyan, Para mapuno rin tayo. Napakarami, no? Gusto mo ganun? Kasi yung huli mga tayo. Sunod-sunod, di ka pwede kumain. Di ka pwede uminom. Oh, Bawal kumain. bawal kumain, Bawal bawal umihi. Diyan ka umis, tapat mo. sabi sa akin Yan, siyempre, yan, tangin na kabing bet. tutulo na nga. Kabing bet! Ano masasabi mo tayo? Ikaw sa'yo. Matindi. Yan eh. Kasi Mac. Ay kasi Michael. Ay kasi Mac. Ano man paras kasi yung mukha niya. Kasi Mac, ano masasabi mo sa spot? Okay yung spot ni Kachoy. Grabe. Puntahan nyo. Ito, yan. Kachoy. Ano masasabi mo dito sa spot natin? Okay ba? Ito yung sinabi mo. Talagang harvest mo. Kapit ang dating ko. Harvest talaga kami dito. Daddy, harvest kami daddy. Yan. Yan. Kabiwas. Wala akong masabi, grabe. Bawal umihi, bawal manigarilyo. Lahat bawal. Lahat. Basta bumiwas ka nung bumiwas. Sawa ka kabilang. Andy. Kasi Michael. Ayun lang, magkakasakit ka. Kasi Kaloy. Siyempre, salamat tayo sa lahat ng ano, dito, mga anglers, no, mga lokal, tapos mga kawayan ko, yung mga taga-Bicol. Pero si maganda na. So yun lang mga kapatid, pasensya nyo na yung ano natin, no, kasi di tayo masyadong nag-video, no, para marami, no. Grabe, punuan. Grabe, malupitan, barahay, ano. Yan, wala pa bago. Yan lang po muna mga tayo, no. Maraming salamat. Pasensya na sa ano mga tayo, sa ang gulo ng video natin, no. Pero Ayaw malaki. talagang napakasaya at Oh, ayaw maniwala. maganda sa mga Dalawang ayaw ginawa babanding niyan, fishing Marina. talaga. Promise. Oo. Yan, may kalab shoutout kay ano pala, kay Kuya Delphin Padilla sa Panikitarlac. Oh. Thank you mga soy. Bye-bye.